na taon. We're very confident that this bill will pass. Tapat. Batay sa pinakahuling report, nakapasok na sa lalawigan ng Pangasinan ng mga karne ng baboy na kontaminado ng African Swine Fever. Tim Con walang aaksaying panahon bilang bagong head coach ng Gilas Pilipinas. Nakuha ni Juan J.M. Omboy ng Trackman Knights ang panalo laban kay Almerito Penetrado ng Trackman Warriors. Asuman kabuuan ng mga balita ng Agila, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. At Mata ng Agila Weekend, Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Dito sa himpilang naghahatid ng mga makabuluhang balita, edutainment, at isyong may kinalaman sa teknolohiya. Net 25. Hi, I'm Maria Francisco and I am 1 with 25. ASEAN in Focus, Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Hindi lamang bagyo at pagbaha ang dapat na paghandaan ng taong bayan, kundi maging ang lindol. Ayon sa PBOX, hindi alam kung kailan tatama ang isang malakas na lindol o the big one sa oras na gumalaw ang West Valley Fault na nasa Metro Manila. Kaya bago pa man ang lindol, alamin kung ang inyong mga lugar ay nasa dinaraanan o malapit sa active fault. Tiyakin na matibay ang pagkakagawa ng bahay o gusali. Itali ang mga mabibigat na kagamitan o kasangkapan sa dingding upang maiwasan ang pagkahulog. Ang mga babasagin, mga nakalalasong kemikal at mga bagay na madaling magliyab ay dapat na nakatago sa pinakailalim na bahagi ng mga istante at hindi madaling magalaw o matapon. Maging pamilyar sa mga tinatawag na exit routes, alamin kung nasaan ang fire extinguisher, first aid kit, alarmang pangligtas, at emergency exits at communication facilities. Maghanda ng emergency supply kit na naglalaman ng debateryang transistor, flashlight, first aid kit, tubig na mainom, candy, mga dilata at iba pang ready-to-eat na pagkain, pito at gas mask. At higit sa lahat, magsagawa at lumahok ng regular na earthquake drill. Tandaan, susi sa mabisang pagpaplano sa kalamidad ay ang kahandaan. Magandang umaga, ngayon ay Miyerkules, Oktubre 16, 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. 5 katao ang nasugatan sa sagupaan sa pagitan ng Kurdish at Turkish communities sa Western German city ng Herne. Estados Unidos pinatawan ng sanctions ang Turkey dahil sa ginagawa nitong pag-atake laban sa Syrian Kurdish fighters. Malaking grupo ng mga protesters sa Hong Kong nananawagan ng suporta sa Estados Unidos. General election sa Mozambique isinagawa na matapos ang nangyaring karahasan sa mga kampanya at mga aligasyon ng electoral fraud. Ako si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita.
5 katao ang nasugatan sa sagupaan sa pagitan ng Kurdish at Turkish communities sa western German city ng Hern. Sumiklab ang kaguluhan ng magsagawa ng demonstrasyon ang mga Kurds laban sa ginagawang opensiba ng Ankara sa northeastern Syria. Nasa 350 katao ang nagmarcha sa sentro ng lungsod nang sila ay i-provoke ng grupo ng mga taong nagiinuman sa isang kalapit na Turkish-owned cafe. Inatake ng ilang mga demonstrador ang mga tao sa loob ng cafe at sinaktan ang mga ito. Sa pagpapatuloy ng demonstrasyon ay pinagbabato naman ng mga tao sa cafe ang mga nagmamarcha. Kabilang sa mga nasugatan ay ang organizer ng kilos protesta. Ayon sa mga otoridad, sa halos 3 milyong katao na may Turkish nationality na naninirahan sa Germany, nasa 1 milyon ay mga Kurds. Nangako si Turkey President Recep Tayyip Erdogan na hindi siya papayag na may kahit isang Islamic State fighter na makatakas sa northern Syria. Sinabi ni President Erdogan na walang ISIS o Islamic State fighters ang makakaalis sa northeastern Syria. Pinahayag ito ng presidente dahil sa pagkabahala ng Western countries ng operasyon ng Turkey laban sa Turkish militants ay magiging daan para makatakas ang mga jihadists. Una nang ipinahayag ng Kurdish authorities na nahihirapan silang panatilihin ang seguridad sa kanilang detention centers dahil sa ginagawang pag-atake ng Turkish troops. Idinagdag pa ng Kurdish authorities na nasa 800 miyembro ng Islamic State ang nakatakas sa isa camp at 5 jihadists ang nakatakas sa isa pang bilangguan noong Biyernes. Sinabi naman ng Turkey na sinadya ng Kurdish forces na patakasin ang mga bilanggong IS. Ganito rin ang sinabi ng ilang kamag-anak ng mga IS members. Pinatawan ng Estados Unidos ng sanctions ang Turkey dahil sa ginagawa nitong pag-atake laban sa Syrian Kurdish fighters. Inakusahan din ng US ang kanilang NATO partner ng paglalagay sa mga sibilyan sa panganib at pagbibigay daan upang makatakas ang mga Islamic State extremists. Ginawa ng US ang hakbang ilang oras matapos bumalik ang Syrian regime troops na northeastern parts ng bansa matapos humingi ng proteksyon ang mga Kurdish fighters matapos mag-pull out ang tropa ng Estados Unidos. Sinabi ni US President Donald Trump na nakahanda siyang sirain ang ekonomiya ng Turkey kapag nagpatuloy ang mga Turkish leader sa pagsasagawa ng mapanganib at mapinsalang hakbang. Ayon kay US Treasury Department, nagpatupad na ito ng sanctions laban sa Turkey Defense, Interior at Energy Ministers sa pamamagitan ng pag-freeze sa kanilang US assets at pagtuturing na isang krimen ang pakikipagtransaksyon nila sa kanila. Libo-libong Catalan separatists ang nagtipon-tipon sa mga lansangan sa Barcelona at hinarangan pa ang Barcelona Airport matapos hatulan ng Supreme Court ng Spain ng pagkakabilanggo ang kanilang mga leader dahil sa nabigong 2017 independence bid. Matapos na ianunsyo ang mga anghatol sa mga Catalan leaders, nagtungo ang mga demonstrador sa Barcelona. Nagmarcha ang mga ito patungong El Prat, ang ikalawang busiest airport sa Espanya. Hinarangan din ng mga ito ang mga kalsada at rail access. Ayon sa Spanish Airport Authority o AENA Airport, nasa 108 flights ang kinansila. Samantala, isang protester ang inaresto ng mga pulis sa airport habang nasa 75 naman ang nasugatan. 3 iba pa ang nasugatan sa mga kilos protesta sa bahagi naman ng Catalonia. Al resto de pueblos del mundo a que nos entiendan y nos comprendan la represión que estamos sufriendo por un país que se piensa que es de primer mundo, pero que vulnera los derechos humanos como cualquier país tercermundista. Patuloy ang ginagawang search and rescue operations para humanap ng mga survivors sa pananalasa ng Typhoon Hagibis sa Japan. Libo-libong rescuers ang nagtulong-tulong para sa rescue efforts kung saan umabot na sa 56 katao ang natagpuang patay. 15 katao naman ang naiulat na nawawala pa rin. Ayon kay Japanese Prime Minister Shinzo Abe, mayroon pa rin mga unaccounted sa mga disaster hit area kaya tuloy-tuloy pa rin ang search and rescue operations.
Inatasan naman ng Japan Defense Ministry ang 1,000 reserve troops para tumulong sa nasa 31,000 active forces sa isinasagawang search operations. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Para sa mga viewers namin sa Middle East at North Africa via OSN, hello sa inyong lahat dyan! Ako po si Alma Angeles at araw-araw tayong magkasama sa Eagle News International. Dito tayo sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. What we call Spa one of the most famous landmarks here in Stavanger, Norway. And if you want to see more of the tourist spots like this, just tune into Digital Nest every Tuesday and Thursday, 7:30 p.m. I am managing Mihia from Stavanger, Norway. Always fun with 25. Ang dengue ay isang nakahahawang sakit na dulot ng dengue virus. Naisasalin ang dengue ng maraming uri ng lamok sa loob ng genus na Aedes aegypti na matatagpuan sa mga tropical at subtropical climates sa mundo. Ating kilalanin ang lamok na Aedes aegypti. Nangingitlog sa malinis na tubig. Namamahay sa malinis na lugar. Karaniwang kumakagat sa gilid at likod ng tao. May puting stripes sa bandang tiyan at binti. At buong araw na nangangagat na dumadalas. 2 oras pagkasikat ng araw at 2 oras bago lumubog ang araw. Huwag hayaang makapasok ang lamok na nagdadala ng dengue sa inyong bahay. Libo-libong residente ng Hong Kong ang muling nagtipon-tipon sa pagpapatuloy ng kilos protesta. Nag-ugayway pa ang mga ito ng American flags at nanawagan sa Washington na parusahan ng China sa pakikialam sa kanilang kalayaan. Ito na ang pang-19 na linggo ng kilos protesta sa Hong Kong. Kinundina ng Hong Kong leader ang isang US Senator sa kanyang pahayag na nagiging isang police state ang lungsod. Ito ay kasunod ng naganap na malawakang rally kung saan nananawagan ang mga protesters sa Washington na parusahan ang Beijing sa paglimita ng kalayaan ng mga mamamayan sa international hub. Tunghayan natin ito. 更喺運作中嘅港鐵站裏邊呢係投擲汽油彈等。Made bomb to be an act of terrorism. Will it change your approach moving forward? 對未來呢個亂局會唔會負責？唔該。
And that's why for this particular senator to describe Hong Kong as becoming a police state is totally irresponsible and unfounded. 所以對某一啲外國嘅政客面對我剛才形容香港嘅動亂嘅情況，竟然仍然認為呢一場係爭取人權自由嘅和平嘅示威，甚至話佢冇見過有一啲暴力嘅行為，呢個係罔顧事實，亦都令我感到極度嘅遺憾。Ipinahayag ni EU Brexit negotiator Michel Barnier na matatapos ang Brexit deal ngayong linggo, subalit magiging mainitan pa rin ang mga pagtatalo. Nagkukumahog ngayon ang mga British at EU officials para mabuo ang kasunduan bago ang isasagawang summit ng mga EU leaders sa Huwebes. Ito ay para maplansya ang Brexit deal bago ang Oktubre 31 na nakatakdang pagkalas ng Britanya sa European Union. Kaugnay nito, dumating si Barnier sa Luxembourg para ipaliwanag ang binubuong Brexit deal sa mga opisyal ng 27 EU states. Kasama rin ni Barnier si London Brexit Minister Stephen Barclay sa nasabing pagpupulong. Because even if the agreement will be difficult, more and more difficult, to be frank, it's still possible this week. Isinagawa na ang general election sa Mozambique matapos ang nangyaring karahasan sa mga kampanya at mga aligasyon ng electoral fraud. Pinaniwalaan naman ng marami na ang Frelimo Party na namuno sa Southern African nation wala nang makamit ang independence sa Portugal noong 1975 ang muling mananalo laban sa karibal nito na Renamo Party, isang dating rebel group na naging pangunahing opposition party. Nananawagan naman si President Philippe Nyusi sa mga botante na ipakita sa mundo na sila ay nagkakaisa sa pagsusulong ng demokrasya. Mayroon namang nasa 4,000 observers ang nakatalagang magbantay sa mga kaganapan sa halalan. Matapos ng 12 araw na marahas na kilos protesta na ikinasuwi ng 8 katao, binawi na rin ng gobyerno ng Ecuador ang subsidy cuts sa langis. Nagkasundo sina Ecuador President Lenin Moreno at indigenous leaders matapos bawiin ng Pangulo ang Presidential Decree 883 o subsidy cuts na nagbunsod ng pagdoble ng presyo ng langis sa kanilang bansa. Ang nasabing subsidy cut ay bahagi ng austerity package na pinasok ng Ecuador government para makakuha ng 4.2 billion loan mula sa International Monetary Fund. Sinabi ni President Moreno na ang kanilang orihinal na plano ay papalitan ng mga bagong pamamaraan para unang mabigyan ang mga lalong nangangailangan. Anya, ang mga nangyaring kaguluhan ay nagturo sa kanila para higit na pahalagaan ang kapayapaan, katatagan at seguridad ng kanilang bansa. Ibinunyag ni Ecuador President Lenin Moreno ang kanilang hinaharap na tangkang destabilisasyon sa kanyang gobyerno. Ito ay matapos ang 12 araw na marahas na kilos protesta ng mga kabilang sa indigenous groups para tutulan ang pagtaas ng presyo ng langis. Magugunitang 8 katao ang nasawi dahil sa mga karahasan sa kilos protesta. Ang iba pang mga balita sa aming pagbabalik. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jed Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga.
Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Soccer, the world's favorite sport. And it's no wonder. Spectacular goals. And plenty of emotion. The best of game day. Kickoff. Lumagda si Russian President Vladimir Putin at mga opisyal ng Saudi Arabia ng isang kasunduan na naglalayong patatagin ang global oil prices at pahupain ang regional tensions sa Iran. Bumisita si President Putin sa Saudi matapos ang nangyaring pag-atake sa Saudi oil installation na isinisisi ng Saudi Arabia at Estados Unidos sa Iran na kaalyado naman ng Moscow. Matapos ang pagpupulo ni President Putin at Saudi King Salman, nilagdaan ng dalawang bansa ang nasa 20 kasunduan at kontrata na nagkakahalaga ng bilyong-bilyong dolyar sa larangan ng aerospace, culture, health, advanced technology at agriculture. Hindi man miyembro ng OPEC ang Moscow, subalit nakikipagtulungan ito sa grupo para malimitahan ang supply at mapataas ang presyo. Sinabi naman ni Saudi Energy Minister Prince Abdulaziz bin Salman na layunin ng nilagdaang kasunduan na mapatibay ang kooperasyon at mapatatag ang oil market stability. Iimbestigahan ng Rugby World Cup organizers ang anilay disappointing comments na ginawa ng koponan ng Scotland kaugnay ng pananalasa ng Typhoon Hagibis sa Japan. Nagbanta ang mga Scots na gagawa ng legal action kapag muling nakansila ang kanilang final pool game. Inanunsyo ni Tournament Director Alan Gilpin na sa ilalim ng tournament rules, dapat maging maingat ang lahat at dapat maging maayos ang behavior ng mga ito. Natuloy din ang laban ng Japan at Scotland kung saan nanalo ang Japanese team sa score na 28-21 at pinauwing talo ang Scotland. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez, and I'm 1 with 25. Susunod na ang Agilang Balita.